So guys, dito sa Inshot, ituturo ko po kung paano i-extract yung audio sa video. So bali itong music na icon, i-click mo. Tapos itong video, i-click mo itong sa baba. Yan. Pag lumabas yung volume, itong extract audio, i-click mo. Yun. So nakita nyo na separate na yung video at saka audio. Ito, play natin. Itong kulay, ito na kulay. Ito yan yung audio. At ito naman sa baba, yan yung video. So, pwede mong i-remove mo yung audio. Remove natin ha, delete natin. Or, pababaan mo. Baba na mo. At para ma-apply, click mo itong check. Yun. Tapos pwede mo rin yan i-remove yung audio. Highlight mo, then delete. Wala nang audio. At pwede ka rin mag voice over. Itong record, click mo lang kung saan mo gusto i-umpisa. Ito, dyan mo lalagay. Pero kahit naman dito sa umpisa, pwede mo naman siyang i-transfer. So magsasample tayo sa pag-record. So hindi siya kasi naka on screen recording ako. So hindi yung recording kasi naka on screen. Nagko-conflict sa phone ko. So sige. Kung gusto mo naman maglagay ng background music, dito ka lang sa tracks. Click mo yung tracks. At saka pwede sa my music, yung nakasave sa phone mo. Click mo. Halimbawa, pili tayo ng iba. Itong happy birthday. Pwede na. Pwede mong yung volume. So yan, pwede ka lang mag-background sa video mo. Lalagyan mo siya ng background. Video mo sa Inshot. Pwede mo rin siyang i-splice mo yung audio. Split. Nahati na siya. Tapos pwede kang mag-insert dyan. Kung anong gusto mong i-insert. Pwede mo lang ibalik. Long press lang. Then drag. Yun. So yun guys, kung paano mag-extract ng audio at palitan ang background music ang inyong video. Thank you.